service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number one pop music station in Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad mamalingling, mangin, Paborito. mayombo, Paborito. pantal, Paborito. Poblasyon Weste, Paborito. Jad Puguchiko, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed Balay, Probinsya, Bansa, Tanjad Intiron Mundo. S.P.M. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say Lawas Kaaro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes, PM. Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuosan. PM. Masantos ang maambig kabosan ng Miyerkules, Pangasinan, Dagupan. Wadyala, Sosaray, Balitan, Matwa. SBM, sa ikabusol, Nasaray, MBTF, managbalitay tila, tan fake news. Nakaulop na nakanta, may ulalamot. Sulawas yun kaaro, sa ikapaborito yo, JCB, Joseph Kanilang Bacani. Jad technical side, si Mr. E&D, Engineer Nixon Dakal. Antoy agulan natan, petsa 18. Oy, mataltal kerya kabuasan manayad si kayo namin. Agaw na Miyerkules natan. Duga-duga tani ang betul ni, ang betul ni sukabuasan, mantal ker iray gana-gana, ula-ulat lapud betul. Ni sa ibabagan na sa pag-asa tatang tanagagik naliknati niya so betul na panahon before the end of March. So before the end of March, that would be probably next week, hanggang tanatatang tanagagik. So, pantaryaan nyo ni, so saya betul na kabwasan, betul na panaon. Andi bali at ating tanagagik ang kapipagat, bali-bali ka kaugip. Sa ikwandamal nanti, bali-bali ka kaugip, no ang betul sa panaon. Ayay siya sa nalilik na tayo natan, centralized so aircon tayo din tiron Pilipinas. Kanyan, bali-bali kakaugip. Happy birthday nga pala kay Auntie Preni Kanilang Di Guzman dyan po sa may bayan ng Basista sa may Barangay Dumpay. Happy birthday, Auntie, and God bless. At hello and good morning likewise kay Councilor
Elias Villanueva sa bayan ng Calasiao. Good morning, sir. Magandang umaga po sa inyo at God bless likewise. Hoy, finally at atang tanagagik itatayo na ang Maternal and Children's Hospital da siyudad na Dagupan. Finally at atang tanagagik. At sa ikwanda jay, finally itatayo na ang Maternal and Children's Hospital. Sa ikwanda, matagal ko nang pangarap para sa Dagupan ang magkaroon ng sariling Maternal and Children's Hospital. Bali-bali? Bali-balin dengalan na tatang tanagagik. Matagal ko nang pangarap para sa Dagupan ang magkaroon ng sariling Maternal and Children's Hospital. Isang ospital na tunay na tututok sa kalusugan ng ating mga ina at mga bata. Ngayong umaga, meaning nung March 12 at ating tanagagik, that was last Thursday, Gontan, isang napakahalagang hakbang ang naganap upang maisakatuparan ang pangarap na ito. Sa paglagda ng mga kasunduang kasama ang Department of Health, ang PhilHealth at Region 1 Medical Center, tuluyan nang umusad ang plano para maitayo ang ospital na magsisilbing sandigan ng bawat ina at bagong buhay sa ating lungsod. Parang kilala ko to Familiar itong statement na ito Bawat ina at bagong buhay sa ating lungsod. Naani, pawilantitan. Mga kasunduang nilagdaan. MOA with DOH, CHD1 para sa pagtatayo ng Dagupan City Maternal and Children's Hospital. MOA with DOH, CHD1 para sa Phase 2 construction ng Maluwod Super Family Health Center. 3. Renewal ng MOA with Region 1 Medical Center, R1MC bilang Apex Hospital Partner. 4. Renewal ng Telemedicine Services MOA with R1MC upang mas mapalawak ang access sa konsultasyon. At pang-5, tripartite agreement ng DOH, CHD1, PhilHealth at City of Dagupan para sa integration ng Universal Healthcare, Local Health System, Maturity Framework. Isang malaking hakbang ito para sa kalusugan ng mga pamilyang Dagupenyo. Ang matagal ng pangarap, ang matagal ng pangarap para sa ating mga ina at mga bata ay unti-unti nang nagiging realidad. Salamat po sa Diyos. Lubos din po ang ating pasasalamat kay DOH Secretary Dr. Teodoro J. Herbosa at kay DOH Region 1 Director Dr. Paula Paz Sijongko sa kanilang suporta sa pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan para sa ating lungsod. Matagal ko ng pangarap para sa Dagupan ang magkaroon ng sariling Maternal and Children's Hospital. Ito'y magsisilbing sandigan ng bawat ina at bagong buhay sa ating lungsod. Napakatalinghaga, napakasarap pakinggan. Pero at atong tanagagi, if we will try to look back, pawilan tayo so agawan ng karuman. 2013, if you could still remember it right, 2013, during the time when the mayor of Dagupan City was former Mayor Benji Saplanlim, nagkaroon na po ng groundbreaking ceremony ng Dagupan City Maternal and Children's Lying-in Hospital,
February 2013 po yan. Nandyan na po akamuestra latan sa Maternal and Children's Hospital 2013 ni nagkaroon pa nga ng groundbreaking ceremony agaon tanatatong tanagagi. Na ang naging bisita pa dyan noon si Health Undersecretary Gerardo Bayugo. Agaw na Miyerkules man, agawa duga-duga. Miyerkules mat natan, apog-pog ta, so agaw. Miyerkules mat na agawa man. So sa may groundbreaking ceremony ditan at Juan P. Guadis Elementary School. Groundbreaking tan. Yan o iner, walay 20 million pesos initial contribution ng saman. Ya intilak nasay Department of Health. And then President din pa noon si Benigno S. Aquino III. At kaya pinatayo yan para sa kanyang universal or ninunutan nga ipaala kaya tatang tanagagik dahil doon sa program ni former President Benigno Aquino na Universal Healthcare Campaign. Natandaan nyo niya tatang tanagagik. Yasay kwanto sa may mensahe to ng Health Undersecretary Gerardo Bayugo at ay 20 million pesos siya in pangaro na sa DOH. This is very little, but with this kind of signal, we can probably make representation with the Secretary of Health for you to have additional funding. Aside from the initial allotment we will give you, adding, I am ordering our regional director for the 2014 proposal to give this city's healthcare budget beyond 20 million pesos. Yes ay kwanto ni Jai. Mas mamahalin po kayo ng mga kababayan natin kung sila ay masasaya at malulusog. Di ba? Yes ay kwanto. We are very excited about Dagupan because this event, itong groundbreaking neto that we are doing now is a very strong indication that health is a priority, a very relevant priority of our local government. And we'd like to thank the mayor for giving health this much needed priority because good health is good politics. Pero kaya ritutan, iagawan groundbreaking ceremony hatatang tanagagi. Anto agawa? Hanggang doon na lang po ang nangyari. Because naabutan ng eleksyon and somebody yasi katoy unaware nasa may atay nanan ng former mayor of BSL, yung Maternal and Children's Hospital, agdain tuloy. Pero sa iba, bagadanatan, matagal ko ng pangarap para sa Dagupan ang magkaroon ng sariling Maternal and Children's Hospital. Matagal ko ng pangarap. 2013, akit agyo ginawa, akit agyo intuloy. Insan nyo ibaganatan, matagal ko ng pangarap para sa Dagupan ang magkaroon ng sariling Maternal and Children's Hospital. Siya pa'y luluko nyo Nang sama, nagyulabay natin nga balabay yula. Ang bilis ng turn of events. '13 pa sana, napipinabang ang tilatan, agaon tanatatang tanagagik. Wala latan kumon, tani, say kwanto, no mother has to die
giving life si katutan sa imbaga-baga ng Mayor BSL ng Saman. No matter, aliwan no matter, JCB, no agta no matter has to die giving life. Ibabagadamat natin, itong ospital na ito magsisilbing sandigan ng bawat ina at bagong buhay. Sabi ko nga, very familiar because those were the words then of former Mayor BSL, that no mother has to die giving life. Matagal ko ng pangarap para sa Dagupan ang magkaroon ng sariling maternal and children's hospital. Ay, matatawa na lang ako. Now you know the importance of having this maternal and children's hospital. Sa bagay sa ikwanda, mas bali tarde que nunca, better late than never. Makahalo kaklabat at ating tanagagig, tamay inyutam, insa mo natan pawilin may inyutam, kanan mo lamot. Di ba pagka ganon, inyutam sa mo kanan, kadugyutan yon. Basta, mas bali tarde kinun ka. Better late than never. Tamang-tama para sa Mother's Day. Women's Month. Sikan talaga JCB. Tamang-tama para sa Women's Month. Gawayula sirin. Again. So, that's the idea. Yan po yung idea ni former Mayor Benji Saplan Lim. Yung Maternal and Children's Hospital, maging yung Bangus Festival. Singgarla! Abril na naguno yan, it's Bangus Festival na naman. Ito lang may kansyon mo, Sir Jerry. Original kansyon na Bangus Festival. Jad siyudad na Bagyo, ang gano siya pa mayor, no, binitlam tayo pa nagbinga saksakay. Saksakay so tema da, saksakay so tutugtugon da, basta no pa nagbinga, di tanod Baguio City, ay jad Dagupan, no, selebrasyon na Bangus Festival, dumay lugo, dumay kansyon, duara-duara, akin kasi. Pero sa isang ka-originalan, siyempre, may primero agontan. Pero walay duplicate. Ay, agi. Basta, matagal ko ng pangarap para sa Dagupan ang magkaroon ng sariling maternal and children's hospital. And finally, itatayo na itits. Ay, agi. Ni may tanong din bakit kasi, Mayor, ngayon gustong-gusto na ninyo magkaroon ng Dagupan City ng Maternal and Children's Hospital. Pero noon, tinanggihan ninyo dahil ba si BSL ang may idea niyan? Uy, itanong niyo po sa kanila. Sabi ko nga lagi dito sa atin, sa government official, agonta na tatang tanagagig, kung ang proyekto is feasible and reasonable and makakatulong sa taong bayan, bakit hindi natin ituloy? Bakit lagi na lang yung attitude natin, pero los buenos, sa ibang mga leaders, sa ibang mga elected officials,
O in general na lang. Na kapag hindi nila proyekto, hindi sila nag-umpisa ng proyekto, sasayangin na lang. They will just lie there, yung mga proyekto niyan, and they will die naturally. Pero hindi natin iniisip na yung proyekto niyan, andun yung pera ng taong bayan. Bakit hindi na lang natin tignan kung maganda ba ang maidudulot ng proyekto niyan, at kung maganda, ituloy natin because it is for the people. At ang ginamit ng pera dyan, na pera dyan ay pera ng taong bayan, not the person who initiated the project, Kagauntan. Kaya kung may magandang project, sinalo mo man yan, ituloy mo. Oh, ngayon, nasa inyo na yan. If you like to give credit to where credit is due, then give that credit to where credit is due. Kagauntan na tatong tanagagi. Pero dapat ang primordial concern natin dyan, yung general welfare. Di ba alam yung sabihin yung general welfare? Ano bang ibig sabihin ng general welfare? Let me ask Pari Google. Ano ang sinasabi ni Pari Google? What is general welfare? Tanungin natin, ha? Ano ang meaning ng general welfare? General welfare refers to the overall health, prosperity, safety, and well-being of the entire community. Entire community or nation, rather than specific individuals. Tulad ng Maternal and Children's Hospital. Di ba that is for the general welfare of all mothers and children? Di ho ba yun? At pwede rin pakinabangan yan. Baka mamaya hindi lang Maternal and Children's Hospital ang pwedeng mangyari dyan. Pwede rin mga general medicines sa Gontan. Correct me if I'm wrong. Hindi naman ako doctor. Hanggang na tatong tanagagik. So, ang components ng general welfare, you are thinking about common good. Common good. Public well-being. Public well-being. Public prosperity. And public interest and benefit. Di ba? For the common good, the general welfare. Kaya if it is for the general welfare of the people, ituloy nyo. Regardless of kung sinong author niyang project na yan. Think about the people, think about the money of the people na ginagamit ninyo. You're wasting the money of the people. Lagontan. Ay, agi, matagal ko na talagang pangarap yan. Matagal na talagang pangarap yan. Ng mga dagupenya, ng mga mothers, yung magkaroon ng Maternal and Children's Hospital. Ay, naapo. Apay kat kastoya. Basta, ang sabi ni former Mayor BSL, no mother has to die giving life. No mother has to die giving life. Sikatute pakanudnunutan tayo. At kinan former Mayor Benji Saplanlim. Untolay sa saray balitan matwa, SBM sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tila. Tan fake news, kaya rin inasaran pakabat, tan pa'y mano malalapunit saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate
drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putangiran sonata. Dame yung San ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at maibibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado niyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan,
walay saksakay ya radio station ya iyuyag nasaray dagupenyo. Judd Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Roboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy susaray balitan matwa. SBM say kabusol nasaray MBTF managbalitay tilatan fake news. Alas 9:33 las oras tayo tatang tanagagik. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis, kay Madam Merly Manzon, say kwanto Sir Joseph Bakani, kwanto baka po relative tayo, Bakani din po ako from San Carlos. Ay, sigurado because ang lolo ko is actually from Barangay Bacnar, San Carlos City. Yawn. Hello and good morning kay Madam Emma Lipio, and siyempre sa mga single ladies ng Barangay Basing. Andyan si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Doktora Perla, Tansi Kagawad Esperanza. Kay Madam Ja, good morning, kumusta ka na? Kay Jerome Antinorio, good morning, masanto siya kabuwasan at sige namin ditaan, kanto at DWJE, Radyo Pangasinan, paborito, have a blessed Wednesday, happy Fiesta Aguilar Pangasinan, and happy Bagoong Festival, Capital Town Lingayen Pangasinan, kwanto? Sigurado, talaran na nyo, mi fiesta si Sir Jerome Ditan. Happy Fiesta Mat at Barangay Dulag ni Asinggerla. Lalo na sa mga senior citizens, sa kanilang senior citizen night. Antayo atatang tanagagig. Atay senior citizen night. At Aminya Barangay Ditanod Binmalay. Partilatan, nasay okasyon. Sa gabay ko ni baga, atan niya, senior citizen night, practice dalatan nan sama ni, sana nini, so, adumani, so sama is oskahed, ongoing latan niya, senior citizen night, ever since, contrary sa sinasabi ng isa dyan, na parang ngayon lang nagkaroon ng Senior Citizens Night, anto, natan kalabat niya at tapo na mundo. Agaw tanatatang tanagagig. Bayaglatan niya nagagawa. Palik do tayo untan niya statement. Yes, nga natan labat na nagagawad binmali. Bayagla. That is a misleading statement. Anto ay. Agaw untan. Bayag pala. Walay nagagawan senior citizen night kada man fiesta. So sari ng Durman Barangay ditad binmali katekep tulatan. So senior citizens night. Untan so panangitar day importansya. At sari senior ditanad bali na binmali. Nansaman ni. Aliwan natan labat. Hello, good morning kay Madam Gina Salting. Good morning, Madam. Sa ikwanto ng Sir Jerome na ani People's Night, Judd Aguilar. Happy People's Night, Eh siya nga pala, may nagparating din ng kanyang reaksyon sa atin kahapon. Natan ibasa tayo. Sa ikwanto, sa may reaction to, because we were then talking about the plight of
some negosyante dyan sa bayan ng Binmalay. Say kwanto ay, say kwanda, tuwa, say income na Binmalay at unong informasyon, 42 million pesos. Pero, kwanda, pero, walay pero to. Pero, dakal, so agawan in Malagaya proyekto, at sa may panahon na sa dating administrasyon, ng dating Mayor Sammy Rosario Kwanda, without necessarily burdening the business sector so much. Without necessarily burdening the business sector so much in paying their taxes para lamang makagawa ng mga proyekto na mas magpapatibay sa economic stability ng Binmalay, Kwanda. Oo nga, 42 million. Pero look at Binmalay. Nagkaroon ng sariling maayos at magandang bagong public market. Nagkaroon ng isang ambuto-butol, yung evacuation center. Kita nyo yan? Para kayong mga mag-i-evacuate dyan, kung sakali may dumating na disaster, dyan sila man pundo at atong tanagagi singara walad 5-star hotel. Tagin ay, ang buto-butol, kwan nyo pa, agauntan. Kanya no, man-evacuate ay kabagabay da, at siyempre ang butal. In their lifetime, nayarin na dakulditan, at agda asubok sa walay aircon niya, gip, adlabi, agauntan. Pero naman evacuate at sa may evacuation center, ay bali-bali o gip. Dakin ay, ang betul. Agauntan. Nagkaroon, with that amount 42 million, pero nagkaroon sila ng evacuation center na ang betul-betul. Bali-bali, balbalog ni. Agauntan. Nagkaroon din sila ng training center, ang betul mat. Aliwan masalimuot. Agauntan. Nagkaroon din sila ng maayos na tayo man titawag dat sa may triangle yawatan at ken bautan na munisipyo tan sa iken simbahan. Naging maayos din yun. Kanyan bali-balin tambayan nasa repasahero si manalagan na luganan da paunlad linggayin. Gauntan, wala ni imalagi museum to. Apasimbalo da ni may fire station. May police station, wala ni community clinic, wat tagbunog na sa munisipyo. Wala ni imalagay may legislative building, tagbunog mat na munisipyo. 42 million lang yan, pero wala agawan dan proyekto kwan. Without necessarily burdening the business sector so much in paying their taxes. Sa Kwandalante, sabi nga nila, there are other means to skin the cat without passing the burden on the goose that lays the golden egg. Balo man Ulitin nga natin, there are many ways, there are other means to skin the cat without passing the burden on the goose that lays the golden egg. Kanyan malikot-likot ira. Makam kaimis ira. Kwanta balat natan. Shout out kuno kwanto ng Sir Jerome at Sinatra. The Father Raymond Oliganay. Tan na Father Jerry Endito. Say parochial vicar manaya. Kay Brother Chris Jr. Iko ditan Barangay Dulag. Happy Fiesta, brother. Si Matumi Bagalawari Barangay Kapitan. Brother Chris. Tatutan. Every now and then kapag mampiesta ray barangay ditan. Particularly sa atan niya lugar. At Barangay Basing, Abangkuro, Balugo, Dulag, agaw tanatatan tanagagi. Walay senior night ever since itan. Ever since aliwan natang naban. Tugtug ta kayo't muscle ko. No, walay muscle ko. Pasensya kila. No, ang kapi muscle ko, pukul. Mas ansakit, agauntan.
Ay, okay. Sige, update po natin. Uy, kaya pala atatong tanagaging, lumabas sa mga balita na gwardyado ang Malacanang Palace nung linggo. You know why? Meron palang koditami. Sinabi ngayon ni Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. Na sinasabi niyang they have not received any information about the alleged co-plot against the administration of President Ferdinand Marcos Jr., contrary to claims by retired military officials about a supposed koditami plot. Koditami plot. Uy, kaya ba maraming pulis, mga sundalo sa paligid ng Malacanang nung Sunday? Iyan ang observation ng dalawang batikang mga komentarista sa radyo at maging sa dyaryo at ating tanagagi. Why? Apay akin, kung naman kulang matira. Bakit maraming gwardya sa palibot ng Malacanang? Ito pala yun. Meron palang koditami. Talaga. Hindi lang yung kwento-kwentong basta-basta. Sinabi ni mismong si Defense Secretary Gilbert Chodoro, may challenge pa nga siya eh. Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. on Tuesday challenged a group of retired military officers to file a formal complaint if they have evidence of an alleged third force plotting a coup against the Marcos administration. Chodoro said the Defense Department has not received information about such a plot. Wala, kwanto. As responsible citizens, why don't they execute the proper affidavit and file it with the law enforcement and prosecutorial law officials so it can be investigated properly? Kwanto mat? Tasay kwanto dyan balita ay, si retired military General Romeo Pokis Cuno, convener of sa United People's Initiative, claimed that the so-called third force may be planning what he described as a koditami plot. Chodoro, however, said authorities have yet to see any proof supporting the allegation. Kaya pala gwardyado. Meron pala yon. Kumbaga kung may kidnap may koditami rin. Pero nyay, at ating tanagagik, nyay. Update natin sa nangyayaring gira. Spain has approved the release of up to 11.5 million barrels of oil reserves over 90 days to counter the supply shortages caused by the partial closure of the Strait of Hormuz. Si katuya sa imbaga na sa may energy minister si Sara Aagison. Ni harapilido to Aagison. Pero sa kwanto balat ng US President Donald Trump, kikriticize to so response na Sara kasi atatong tanagagi wala man sukaroto ng US President Donald Trump. Untulong irakomon irarami allies to. Aray allied forces, guardian tan so Strait of Hormuz. Pero wala ray arom European country agirain mabuloy. Wala man so presscon statement to ng US President Donald Trump dangalanti patatong tanagaging. I was very surprised with the United Kingdom because the United Kingdom 2 weeks ago, I said, why don't you send some ships over? And he really didn't want to do it. I said, you don't want to do it. We've been with you. You're our oldest ally. And we spend a lot of money on, NATO and all of these things to protect you. I mean, we're protecting them. We're working with them on Ukraine. Ukraine's thousands of miles away, separated by a vast ocean. We don't have to do that, but we did it. Well, Biden did it. I mean, I have to be honest with you. Biden got taken to the cleaners. But
we worked with them in Ukraine. We don't need to work with them in Ukraine. And then they tell us that we have a mine ship around, and they don't want to do it. I think it's terrible. No, I was very surprised. I told him, we requested 2 aircraft carriers, which they had, and he didn't really want to do it. And then right after the war essentially ended, meaning they were obliterated, he said, I would like to send the aircraft carriers. I said, I don't need them after the war has ended and won. I need it before the war. So I was very upset not upset, I was not happy with the UK. I think they'll be involved, yeah, maybe. But they should be involved enthusiastically. We've been protecting these countries for years with NATO, because NATO is us. You can ask Putin. Putin fears us. He has no fear of Europe whatsoever. Matibay man natatong tanagagi ka. No si Putin, si katoy ang takot at si kami, kwanto? But aktor ang takot iratoy other European countries, kwanto? Matibay talaga US President Donald Trump, anta. Pero siyempre, sa Pilipinas, sa kaya alay na Amerika, aga makapan responded sa atay karuto, untulong irad sa atay panggwardyad sa atay Strait of Hormuz. Akin kanyo, ang tumas bakit manay, ang gapoy ang American tayo, ang capability tayo, singasara tayo arum yaban sa walay armada da, gaon ta natatong tanagagik. Ang gapoy fleet tayo, naval fleet tayo dyan, Pilipinas tayo. Antin na walad si katayo labata, antong kakulaga barko. Antin laban tayo sa tayo kinain. Kakabalag yung barko mo na iranayin. Wala mo, so kakabalag yung barko dahi. Kanya sa ikuan na Philippine Department of National Defense, I'm sorry, wala tayong capability na mag-escort. Most and academic po yan, wala tayong capability mag-escort. Kwanto? Ng Defense Secretary Gilbert Chodoro Jr. Ay nututuwa ba kung maikin? Ara may istorya na aswang, ditikbalang, kwanto? Ay, di, bali-bali. Mas matibay raratan. Tagiran na hindi sila tatablan ng bala agantan. Ang hinihintay lang natin, kasi nankaroman 101 suppression na diesel. Agin nato na 103, timagilalamat. Kaya sa ikwang kwantuya, inagwago mo, yaman na adjust suppression na crudo. Uy lakomon, wala ni nagawa na gobyerno tayo saya. Natanta, singa aprobado lang Senado, iman so, inidandalay power sa presidente, ibaba nyo na yung fuel tax. Para maramdaman natin yung sinasabi ng ilang mga mambabatas na bababa na yung supply ng presyo ng crudo at mai-enjoy na natin yung mababang presyo ng crudo. Sige pa sirin. Patunton nyo pala sirin. Tanisekwan na sa ibabaga na Department of Energy through Secretary Sharon Garin. We have supply. Kwanto? We need to curtail the heating. Hoarding manaya. We have supply, so there is no need to cause panic among our people. Pero paano hindi ka magpapanik, Madam Secretary? Halos everyday na lang tumataas ang presyo ng mga crudo. Diesel pa lang, kahapon 101, ngayon 103 na. Sinong hindi magpapanik dyan, Madam Secretary Sharon Garin? Kung merong mga hoarding man, gawin nyo naman ang trabaho nyo. Hanapin nyo kung sino man nag-hoarding. Sampahan nyo ng kaso if that's the appropriate act na dapat gawin natin ng gobyerno. Kawawa na mga Pinoy. Hindi nyo ba nararamdaman na tuwing madadaan kami sa mga gasoline stations, napapanganga kami? Hindi nyo ba yung nararamdaman? Siguro kasi di naman nyo man problema ang gasolina ng mga sasakyan nyo. Nasa gobyerno kayo Regular ang supply nyo Hindi kaya? Madam Secretary? Or hindi kayo napapadaan sa mga gasolinahan, hindi nyo nararamdaman, hindi kayo napapanganga. Magaundan. Kami nararamdaman na namin, Madam Secretary. Kami nagugunigon layliknaan mi, if you can understand that.
Nagugunigon la sulik na mi. Kada makadalan kami sa gasolinahan ay agi. Mapapanganga ka na lang. Say walad nunot mo la panon tula na buwas. Imbis di makasabawak ni aga laman sabaw, aga laman bulalo. Agauntan say kanan ko la bagoong. Yan makatipida ni makansurvive ni aga na upot may tipon kukuan. Kung may hoarding, please, hulihin na lang po ninyo kung sino yung mga nag-hoard para wala tayong krisis na mararamdaman. Sinasabi nyo, walang krisis sa supply. Pero nakikita natin, halos araw-araw tumataas ang presyo ng gasolina, ng krudo, isinga sa bulas natan, sa ibabaga na sa rice retailers. They have begun imposing anto tay gabay ti bagatan inarumandala so presyo na bulas. Inarumanda na 2 pesos per kilo increase on both imported and local rice. Kanya nan karumanda kulay mga saliw na bulas. Walalaray man buying, panic buying. Agmuna pukpukan ta simpre mapagara. Bulas tanay ko mo pa, suldong na bilay na saray kada Pilipino, no ang gapi bulas makapkapoy sulaman. Agauntan. Nya, 2 pesos per kilo increase on both imported and local rice due to rising fuel cost. Imagine that. According to the Department of Agriculture, imported rice now sells as high as 58 to 60 pesos per kilo. In some markets, above the government's 48 to 50 pesos target. Kulang to lang may 20 pesos bala ya target yo ay. Kulang to lang may target yo ya 20 pesos per kilo. Bali-bali man ta makatulong at sararamay ngangali agdan na afford sumakasali na bolas sa ta na presyo 58 to 60 pesos per kilo. Kulang to lang man eh. So, 20 pesos per kilo. Pati si Neda, pati si Winnie Monsud. Walay reaction to nan Madam Winnie Monsud. Economist and former Neda chief Winnie Monsud. Sa kwanto atatang tanagagik. The suspension of the fuel excise tax will affect not just the people who are targeted to be helped, but everybody, including the rich. The suspension will use the amount of revenues that the government needs to finance its budget. It hits both sides, so it is not a good idea. It was proved to be not a good idea in 2022. Sa Marakop kwanto, bisahan ang mga bilyonaryo kaysa fuel tax suspension. Bisan nyo ng tama yung mga bilyonaryo puwera los buenos. Yatwa. Sa ito'y labat atatong tanagagig. Supay makakala na balag yung diskwento. Bilyonaryo. Sa ito'y labat puwera los buenos. Again, tayo latan, nunitan laray walad BIR. Pero los buenos aliwan amin matad BIR agontan. Katong-tong laman tong lara over a cup of coffee. Ito na lang babayaran ko. Itong sa'yo, itong sa kanya. Ganon. Hindi ho ba ganon? Hindi ho ba ganon? Pero los buenos Pero los buenos. Buwisan natin yung mga bilyonaryo, magbayad sila ng tamang buwis. Hanggang po ta si karani mas makaka-discount na balog. Akin ta si karani mas makaka-discount na balog. Aramay ang kakulak si karani mambabay na sustulalaingan. Tuande. Tuande. Kaya may punto. Alam sabihin ito ni former NEDA Director Winnie Monsud. Alam niya Alam niya yung kalakaran Kaya gusto niya mabuwisan yung mga bilyonaryo kaysa yung tax suspension.
Di ba, Mari Winnie? Ay, agi. Paano tuya? Wala ni kumitungtungan tayo. Di ba, na boss laya? Tanduk-dukoy mo niya. I-reserve ko laya na boss. Walay bali-balin puntuan tayo na boss. Ano ang tutan, talaran na nyo lang na boss. So, sikaratan, so saray balitan matwa. SBM, say kabusol, nasaray MBTF, managbalitay tila, tan fake news. Hello, good morning kay Brother Alvin Sandoval. God bless likewise. Akalo pa kantabi lalangula. Sa lawas yun, kaaro lawas yun kapaborito, JCB, Joseph Kanilang Bakani. The technical side, si Mr. E&D Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, Paborito. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tan kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakanihes. PM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel.